Sa nakaraang episode ay ating pinasyalan ang probinsya ng Albay. Unang napuntaan natin ang Bamboo Setong Park sa Kawa-Kawa Hill sa Ligao City. At nakarating din tayo sa isla ng Cagaray sa Boracay, Albay at ating napasyalan ang Sula Bridge. At ating binaybay ang ganda ng Boracay Cagaray Road kung saan matatagpuan ang Eco Energy Park Amphitheater. For today's episode ay papasyalan naman natin ang bayan ng Lagunoy kung saan ay babaybayin natin ang kabundukan ng partido. Ating tuklasin ang natatagong ganda ng mga bulubundukin ng Kalinigan Mountain Range. Samahan niyo po akong muli sa aking trip. Ito ang Kalinigan Mountain Range sa munisipalidad ng Lagunoy, Presentacion at Garcitorena sa probinsya ng Camarines Sur, kung saan ito ay idineklara bilang isang ecotourism site. Ang Kalinigan Mountain Range ay isa sa dalawang bulubundukin na bumabalot sa lalawigan na matatagpuan sa bahagi ng partido. Ito ang nag-iiwalay sa kapatagan ng Lagunoy, San Jose, Goa, Tigaon at Sangay. Ingat lang ha, bangin yan oh. Mula dito sa Naga City, Camarines Sur, Bicol, good morning, or as we say it in Bicolano language, Diyos maray na aga. This is Batotoy Trip, and today's video ay papanik tayo ng bundok. Sama ka sa trip ko. Welcome to another episode of Batotoy Trip Channel. At sa episode na ito ay babiyahe tayo papunta ng partido. Pero bago tayo magsimula, I'd like to invite you to please subscribe to my channel para makasabay ka sa mga biyahe natin at makasama ka sa trip ko gamit ang ADV 160 natin na si Kulas. Alright, so kulang-kulang isa't kalating oras ang ating babaybayin mula Naga City hanggang makarating tayo sa ating final destination, ang Henorangan. So ang mapping natin nandun ko isinet sa kapehan sa Henorangan. Alright, so tara, let's go. Time check, it's 9:24. Medyo tinanghali na tayo. Tinanghali na tayo ng ating rides ngayon. Kanina kasi paggising ko ng maaga, umuulan, umaambon. Kaya sabi ko, oy, baka mapurnada yung rides natin, kaya hindi mo na ako nag-asikaso. Yan, tayo. Tapos maya nung medyo lumiwanag na, ayun, gumanda na yung panahon. Kaya medyo naabala. Dahil bago tayo umarangkada, meron pa tayong inasikaso. At nag-set up pa tayo nung ating gadget dito sa ating si Kulas para magamit na natin yung ating Insta360. Yan, dito sa ating ADV 160, same setup na ginawa natin kay Bitotoy. Doon sa ating Honda Beat ng tayo ay
Ride Venture kasama si Bitotoy. Yan, kung mapapansin nyo, meron tayong mga shot na parang meron tayong sariling cameraman na kumuha sa atin sa harapan. Yan. So yan, pwede ulit tayo makagawa ng ganong klase mga trick gamit itong ating Insta360 1x2 camera na nakasetup na dito sa ating Honda ADB. Ayan. So goods na. At okay na ulit yung ating motovlogging ride venture setup dito sa ating Honda ADB 160 na Sikulas. Yan, parang setup nung si Bitotoy yung gamit natin. Ayan. Kaya okay na, goods na. So tara, sama ka sa trip ko at tuloy-tuloy ang ating biyahe. Ride safe lang. Yan. Finally, meron tayong shot ng harapan ni ADB 160 natin. Yan. So, kuha natin yung angulo ni Kulas sa harapan, no? Yan. Dito tayo sa may Pugay Bridge. Malapit na tayo sa may Henorangan. Lagunoy. Dito na tayo sa Lagunoy. Time check. Alas 11. Eksakto. Alas 11. Yan. Medyo natagalan yung biyahe natin kasi huminto ako kanina at uminom ng tubig at nagano tayo, nagmerienda. Eto na tayo, tuloy-tuloy yung biyahe natin papunta ng Hinorangan. Malapit na tayo, oh. Nasa 4.6 kilometers na lang, sabi ni Google Map, mga 9 minutes na lang. Ando na tayo, tara. Yun, dito na tayo. Papanik na tayo ng bundok. Alright. Tingnan natin kung may pagbabago dito after 2 years na muli tayo nakabalik dito. Ano kaya ang pagbabago? O baka dati pa rin. Tingnan natin ano, kung anong meron ngayon dito. Dahil yung last na pagpunta namin dito, may ginagawang kalsada dun sa may itaas na bahagi ng bundok. Merong ginagawang kalsada dun. So tingnan natin kung naayos na. Yan. Ayan o, naka-install na yung ating Insta360 dito kay Kulas. Kaya meron na tayong kuha, meron na tayong shot ni Kulas habang tayo nagmumotor. Yan, same setup natin dun kay Bitotoy. Yan. Ito na yung kapehan sa Henorangan. Yan. Ang dami ng kainan dito. Ganda dun, oh. Yun, ganda, oh. Wow. Yun.
wala pa rin pagbabago, ganun pa rin, maganda pa rin. Nakaka-relax talaga kapag nakakakita ka ng ganitong mga tanawin, ano. Mabubusog yung mga mata mo sa ganda ng lugar. Yon, thank God sa napakagandang lugar. Sa totoo lang, ang ganda ng Pilipinas. So bakit pupunta ka pa ng ibang bansa, di ba? Dito pa lang nga sa atin, sulit na. Ba't lalabas ka pa ng bansa, di ba? Kailangan mo lang i-discover yung mga lugar na nandito sa atin, yung malapit lang sa atin mismo, gaya dito sa atin sa Bicol. Yan, kailangan mo lang i-discover. Alright, ganda oh. A few moments later. Bangin yan. Yan. Yun. Ingat lang ha. Bangin yan oh. Ang lalim, bangin. Yun. Alright. Picture tayo dito. Nandito tayo sa kabundukan ng Lagunoy. Iikot tayo doon. Doon kita nyo, napakatarik niya no. Siyempre kasama natin itong ating si Kulas, ang ating Honda ADB 160. Dito natin makikita ang performance ni Kulas sa mga ganitong terrain. Yun o, kita nyo, ang sarap sa mata, ang ganda. Yun, yan, iikot tayo dun o, dun. Ganun. So parang nadala ko na rin kayo dito mga tol sa ating ride venture kasama si Kulas sa pag-discover nitong kabundukan na to dito sa may Lagunoy. Yun, napakatarik nung kalsada. O yun o, kita nyo. Yun, tapos iikot tayo dun, ganun. Yun, sarap. Ano Kulas, kaya mo? Kayang-kaya. Adventure bike ka naman, di ba? So ipakita mo ang galing mo. Ito ang Kalinigan Mountain Range sa munisipalidad ng Lagunoy, Presentasyon at Garcitorena sa probinsya ng Camarines Sur, kung saan ito ay idineklara bilang isang ecotourism site. Ang Kalinigan Mountain Range ay isa sa dalawang bulubundukin na bumabalot sa lalawigan na matatagpuan sa bahagi ng partido.
Ito ang nag-iiwalay sa kapatagan ng Lagunoy, San Jose, Goa, Tigaon at Sangay. Ating tuklasin ang natatagong ganda ng mga bulubundukin ng Kalinigan Mountain Range. Kahit na tirik yung araw, malamig yung yung hangin. Pula yung lupa. Pula yung lupa, oh. Ganda ng lugar. Papanik naman tayo, class. Habang makapanik tayo sa bundok, lumiliit yung kalsada. Parang lumiliit yung kalsada. Saka mukhang hindi na ito natadaanan, ha. May mga damo na eh. Nakasa na tayo. Nakasa na tayo. Nakarating tayo sa bundok, class. Sak kaya tayo dadalhin itong kalsadang ito. Basta may daan, may lusutan yan. Kanina pa tayo dito pero wala tayo nasasalubong na motorista, ha. Tayo lang nandito. Yun, papanik na tayo ng matarik na kalsada.
gubatan, oh. Yun. Oh. Ito, kaya nakaharang sa kalsada kasi nagkaroon siya ng landslide dito. You know, galing dun, natigpas yung lupa, kaya dito binagsak. So, nagkaroon ng landslide dito. So, napakadelikado niya, no. Halos na, nakain niya yung kalahati ng kalsada. You know, delikado pa pala dito pag umuulan. Mahirap, baka biglang mag landslide, hindi ka na makadaan, you know, galing sa taas ng bundok ng mga bato. Napakadelikado. Ayan. Ako lang yata nandito ngayon, at si Kulas, wala nang iba. Siyempre ang kalikasan kasama natin. Tuloy-tuloy lang tayo. At habang tayo ay napapalayo, lalo ako namamangha sa lugar. Yun, tumataas ang balahibo ko dito sa lugar na to. Ayun, malaking bato. Ayun, tarik ng lugar na yan, ayun dun, ayun, napakatarik, try natin puntahan. Sige, puntahan natin, Kulas. Kaya mo naman, di ba? Ipakita mo ang galing mo. Yan. Doon, napakatarik niya, Kulas, kaya mo? Kakayanin ni Kulas yan. Pakita mo ang galing mo, Kulas. Tara. Sementado naman yan, Wow, ganda, kaya ni Kulas. Napakatarik, kulay lupa, ganda. Taas na natin, ayun, nakapanik din tayo sa napakatarik na lugar na to. Yun, dun tayo galing, dun. Kita nyo yun, yun, oh my goodness. Tingnan mo, Kulas, yung pinanik mo. Tingnan mo, yun, ayun, galing tayo dun sa baba, napakatarik. Kaya pa? Sige, habang may kalsada, sige lang. Maaga pa naman, atin itong lugar. May sirang motor dun, ano kaya nangyari dun? Aksidente ba? Tingnan natin mamaya. Ayun, napakatarik, eto, pababa naman tayo, napakatarik. Nakakamanga ang lugar,
Kung yung dati pinanik natin yung kabundukan ng Daldagon, ang kita lang natin ay yung ibaba na parte ng Siruma, yung may dagat. Ngayon ito, mas mabubusog ka sa makikita mo dito, sa'yo makikitang mga kabundukan, kagubatan, yun o, kulay pula yung lupa. Parang bagong gawa itong kalsadang ito ah. Oo nga, bagong gawa itong kalsadang ito. Ayun, ang ganda. Ayun, ayun, may nagtatrabaho dito sa baba. Oh, ito na yung putol na kalsada. So hanggang dito na lang tayo. Ito yung sinasabi ni Manny na putol na yung kalsada. Oh, so hanggang dito na lang at putol na yung kalsada. At least na-discover natin yung lugar, ano. Yan, ang ganda, sarap. Ginagawa nila yung kalsada dito, bagong gawa yan, oh. Yan, oh, yung mga katrabaho. Yan, hanggang dito lang yung kalsada. Ayan, na-tour ko kayo dito sa ating na-discover na lugar dito sa kabundukan ng Lagunoy. Yan, oh, nagtatrabaho pa rin sila, gumagawa sila ng daan dito sa kabundukan. Oh, ingat lang kayo mga Manny, ha. Ayun, eto, oh, mga bagong gawang kalsada dito sa may bahagi ng Lagunoy. So pabalik na tayo. So siguro dito ko natatapusin itong ating naging video sa pag-discover nitong kabundukan. Ayun, oh, may umaagos na tubig dun, oh. Spring water yan, oh. Wow, kita nyo, galing sa bundok. Oh, ganda naman dito, oh. Yan, ito pala yung ginagawang bagong kalsada dito. Yun, oh, yun. Yan, gagawa pa sila ng kalsada papunta doon, hanggang doon sa bundok. Yan. Alright, ang sarap dito, nakaka-relax. Okay, so balik na tayo. So ayan mga tol, ang natatagong kagandahan nitong kabundukan dito. Ganda, nakakamangha naman yung ganda ng lugar. Ayan, so dito ko na tatapusin ito ating video mga tol. Maraming salamat sa pagsama sa aking trip at kayo'y na-tour ko dito sa natatagong kabundukan, bagong gawang kalsada. Ayan, di pa ako makapagpaalam, ha, na mamangha pa ako rin sa lugar. Parang ayaw ko pang putulin yung video, pero ang haba na ng natin, video natin. Kalating oras tayong nandito sa kabundukan. Ayan, oh, ganda, ang ganda. Ito yung yung sabi ko sa inyo, may sirang motor dito. Ito, may sirang motor, oh. May sirang motor.
Tapos may mga motor din dyan, siguro doon sa mga nagtatrabaho, mga workers. Ayan, kita mo Kulas, bababa tayo dyan, napakatarik niya no. Kita mo ulit yan Tol Kulas, nakapanig ka nga eh. So sigurado makakayanin mo yan pagbaba. Ano, fight na. Sige fight, wala ka na magagawa kaysa hindi tayo dumaan dyan, hindi tayo makauwi. Alang hindi tayo bumaba dyan. Sige, fight na Kulas, fight. Yan. I-activate natin yung front camera. Yun. Napakatarik niya no. Yan ang kita mo doon. Ayos lang Kulas. Pagpanik natin doon tayo mag-extra. Wow, sarap naman dito. Yan. Yan. Okay na Kulas, na-survive mo na rin yung napakatarik na kalsada. Ang taas natin Ayan, kung saan natin dinadala itong si Kulas talagang sinusubukan ng kanyang kakayahan. Adventure bike ka naman kaya walang problema sa'yo. Okay, so sige na, pwede na tayo mag-extra. So yan mga kabisyo, mga tol, ang ating naging ride venture dito sa kabundukan ng Lagonoy. Maraming salamat sa pagsama sa aking trip, at naway nag-enjoy po kayo dito sa ating pag-discover sa natatagong kabundukan na to dito sa bahagi ito ng Camarines Sur. Okay, ingat kayo lahat mga tol, hanggang sa susunod na video natin. Ride safe and stay safe. Bye. Paalam. Pababa na naman ulit tayo. Yun. Pababa na naman tayo. Laka dyan Kulas.